Hello everyone, welcome sa League Photos and Film, and today episode, I will show you how we take this photo. So guys, welcome back dito po sa League Photos and Film. And of course, this channel is all about photography, portrait, landscape, events, wedding, but generally, it's about photography. At kung mahilig ka sa photography, don't forget to subscribe at hit nyo na rin yung ating bell notification. And today, meron kasing tayo isang kaibigan na nagpakita sa atin ng photos na nagka-problema siya dahil yung suit ng guy black. Naka-black suit siya, at the same time, yung kanyang background black din. So, siyempre, bago lang tayo, no? Hindi natin masyadong alam din. Uumpisa rin ako, hindi ko rin masyadong alam yan kung paano natin ma-illuminate. Ang ginagawa natin para ma-illuminate yan, siyempre, kailangan different yung color ng background at saka yung subject. Now, naisip ko na gawan to ng konting tutorial. There's so many way, para ma-illuminate natin yung background kahit magkapareho sila ng kulay. This is one of the manyest way. So, ipakikita ko sa inyo, meron tayong dalawang strip box ang ginamit natin. So, ang ano natin dito, maging dramatic portrait siya. Okay, kasi maganda yung suit niya. Meron pa siyang hat, no? So, maganda yung dating niya. So, meron tayong 30 by 90 cm strip box. Pareho ang dalawa. Ito ang ating magiging key light. Ito ang magiging rim light niya. Okay? So, siyempre dapat tetestingin natin. First, yung kanyang main light at saka yung rim light niya. Pag okay na kayo sa kulay niya, magsasample tayo. Yan yung mga sample natin. At kung nakikita nyo, napapansin nyo, hindi siya totally eliminated sa background. Kung napapansin nyo, yung upper side niya, which is yung kanyang head o yung kanyang hat, hindi siya nag-illuminate dun sa kanyang background. Kasi parang wala ng details. So, nagdagdag ako ng ilaw, which is ito yung nasaan dito sa taas, ganito siya. Nilagyan na natin ng speed light yan at yung mag sphere. Yan ang inilagay natin para sa kanyang headlight. Ito guys, kahit gamitin nyo kahit ano, especially dito sa maliliit na studio, ganito na mapakaliit na ito, kahit mga speed light lang, pwede nyo gamitan kahit anong speed light. And then it's really up to you, to blend the light, kung malakas ba siya o mahina, But the important is, kailangan mapakita natin, siyempre, may details yan. Hindi, kasi sobrang contrast, nawawala yung details ng suit, nawawala yung details ng kanilang, katulad niya, meron siyang medyo balbas, Kailangan maging, lalo na pag portrait, So, yung details, importante sa atin, siyempre, yung emotion. So, ito yung mga ilang shot na ginawa natin dito sa setting na to.
And then, yung ating nga palang model ay si Imad, no? Isa siyang tiga Ras Al Khaimah siya, siyang Nigerian, Algerian, I think Algerian, no? At na-meet ko rin din siya sa isang photoshoot, naging model siya, and then naging kaibigan natin, naging kausapan, kaya kasama natin siya ngayon. At during the shoot, no, nag-ano tayo, kumbaga, naghanap tayo ng ibang props para sa isang, sa kanya, no, hindi lang siya, and then yung lights, no. So kung nakikita nyo, yung illumination pa, kahit na magkapareho sila ng kulay, pwede natin gawin using the proper light position, okay? So ito, nilagyan natin din siya, tinry namin lagyan siya ng parang smoke sa likod, at ginamit namin yung aming parang air, dito, no, doon saan ako, no? Which is, wala kasi akong smoke machine. Tinry din namin. Pwede rin yan, no, guys. Siyempre, proper light din para makita. Nasa likod siya. So, meron siyang mga, ayan, may mga isang shot tayo na medyo hindi ko rin nagustuhan, no? Medyo pangit yung ng smoke. And then, I almost forget, no? Sabi ko sa kanya, kung meron kang madadalang, sabi natin na yung cigarette o yung magiging props niya is yung parang magsisigarilyo siya, meron siyang dala nun. So naglagay din tayo nun, but this time nagpalit tayo ng setup ng light. Kailangan lang straight siya. Straight talaga siya. And then yung subject nakaside lang siya. Hindi siya yung nakaharap sa camera, dahil gusto natin makuha lahat yung kanyang profile. Kung nakikita nyo. So, and then bubuksan natin yung kanyang cigar. Kailangan matimingan natin yung mga usok na lalabas doon para maging artistic naman siya. So ito yung mga ibang shot natin during this shoot na pinalta natin na setup to. At the same time, ito pa rin yung natin. Ito pa rin yung objectives natin. Ma-illuminate yung subject kahit naka-black siya, at ang yung kakulay niya yung backdrop. Okay? Check natin.
So guys, I hope you enjoyed the video for today. And of course, maraming salamat kay Imad, no? Our friend Imad. At you can follow his Instagram. No? Bago lang siya sa Instagram. Nandiyan siya sa description. No? And of course, kung meron kayong mga question o comment, you can comment down below. And of course, doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan na mahilig sa photography, travel, and of course, nice location, especially dito sa UAE. You can subscribe, no? At isama nyo na rin yung ating bell notification. Every week po, meron tayong bagong video dito po sa League Photos and Film dahil dito, hindi ka mag-iisa. Bye-bye!